Bakit nga ba dinadayo ng mga riders at motorista ang Nueva Ecija? May mga lugar na pinupuntahan para lang makapagpahinga at may mga lugar na binabalikan dahil may kakaibang pakiramdam na hindi maipaliwanag. Isa na rito ang Nueva Ecija. Sa unang tingin, iisipin mo na isa lang itong probinsyang puno ng malalawak na palayan. Pero kapag ikaw na mismo ang bumiyahe rito sakay ng motor, maiintindihan mo kung bakit ito naging isa sa mga paboritong destinasyon ng mga riders. Habang unti-unti mong iniiwan ang ingay ng syudad, napapalitan ito ng preskong hangin, malalawak na tanawin, at mga kalsadang tila walang katapusan. Bawat ikot ng gulong ay may bagong kwento, bawat kurbada ay may bagong tanawin, at bawat kilometro ay unti-unting nagpapagaan ng isip. Dito, hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang habulin ng oras. Ang mahalaga ay ang biyahe. Makikita mo ang napakalawak na palayan na tila gininto ang dagat kapag sumasayaw sa ihip ng hangin. Mga bundok na unti-unting lumalapit habang tinatahak mo ang kalsada. Mga ilog na malamig at malinaw. At mga view deck na sapat para mapatigil ka at mapangiti habang pinagmamasdan ang ganda ng kalikasan. Maraming riders ang nagsasabing ang pinakamagandang bahagi ng biyahe ay hindi ang pagdating sa destinasyon, kundi ang bawat sandaling nasa daan ka. Yung tahimik na tunog ng makina, yung malamig na hangin na humahampas sa katawan, at yung pakiramdam na malaya ka. Walang iniisip, walang problema. Ikaw lang, ang motor mo, at ang mahabang kalsada. At kapag kasama mo pa ang mga kaibigan o pamilya sa iisang biyahe, ay mas nagiging espesyal ang bawat hinto, bawat tawanan, bawat kuha ng litrato, at bawat alaala. Hindi lang gasolina ang nauubos sa bawat long ride. Napapalitan din ang pagod ng saya, napapalitan ang stress ng kapayapaan, at napapalitan ng ordinaryong araw ng isang karanasang hindi basta-basta makakalimutan. Kaya kung naghahanap ka ng lugar na kayang pagsamahin ang magagandang tanawin, mahahabang kalsada, sariwang hangin at mga alaalang habang buhay mong dadalhin, subukan mong bumisita sa Nueva Ecija. Dahil minsan, ang pinakamagandang destinasyon ay hindi lang yung lugar na pinupuntahan, kundi yung lugar na paulit-ulit mong gustong balikan. Kaya sa lahat ng riders at motorista dyan, ihanda ang inyong motor, isuot ang helmet at simulan ang susunod na adventure. Dahil sa bawat biyahe, may bagong kwentong naghihintay. At baka ang susunod mong paboritong kwento ay magsisimula rito sa Nueva Ecija. Ride safe at magkita-kita tayo sa daan. Hanggang sa muli!